Hello mga Inyans, no? Dito tayo ngayon sa may Motor Ace, no? Motor Ace, Barangay Gayama, no? Along highway, no? Bidmali, Pangasinan. I-vlog ko lang yung dito, yung Honda Click version 3. Pero 2024 may yung decals niya. Tara mga silipin natin. Ito sa mga yung Honda Click version 3, no? Yung decals sa mga no? Ito yung 2024 na decals na sticker niya. Pero yung overall mga no? Walang pagbabago, ganun pa rin, no? Yung decals lang ang pinagbago mo niya sa yung design lang, no? Silipin natin yung silipin natin yung, yung sticker niya, yung decals niya. Tara mes, no? Samahan nyo ako. Ito mes, no? Ito lang yung sa sticker, yan. Yan mes, no? Yun. Yan, design na sticker mo yan, so. Yun mga so, liquid cooled, no? Yan, no? Liquid cooled. Yan, may image, no? Yung likod mo yan, so ganun pa yung likod niya. Ayan, tilat niya mo yan, so. Yan. Yan, may image, no? So liquid gold. Isang shock na yung dito. Tapos yung naman yung MVP star yung gulong niya. MVP star. May tubeless mga inyas, no? 180 by 14. 100 by 80. Tapos 14 yung mga rim niya. So yung charger port dito ngayon, so charging port dito ngayon, so charging port, tapos ito yung naka USB na may takip dyan, so ngayon so malalim din yung niya dito, bilisan nya dito ngayon, so maliit lang ang lagay ng barya, and dito ngayon so may dito may sabitan, Pilipinas, no, walang yung sabitan dito. Ito mga Inyans, no, 90 by 80, no, 14. Yan. Ngayon ba yan yung MVP star po na yan? MVP star. Naka-display sa harap. Pa rin sa may Motor Ace, no? Barangay Gayama, no? Bidmali, Pangasinan. 2024 yung decals mo yan, version 3 ng Honda Click. Pero yung niya, 2023 version pa rin, pero yung 2024 yung decals. Okay, salamat sa mga more power tips, sana sa buti ko talaga. Bye-bye.